here. Hi, vlog. So guys, nandito na po tayo. Burgos, Pangasinan! Shoutout nga pala kay Master ng Las Piñas! Burgos! Magkano pa ulit itong baso? Yan lang ang tubig. Bubulaki mo ako dyan. Sir, dapat kita na kakaibang bato. Yung ibang hugis. Siyempre sa akin yung ama mo. Jay! Ay, Jay! Oh, tagay mo na! Ikaw mo ulit! Tatanong mo siya ulit. Baka mag-ulit mo. Ha? May sipa yun. Ganda-ganda yung madadala. Diba? Nakakuha ko. Ganun po hangin, no? Tignan ang buhangin mga kamonster. Yes! Shoutout kay Yeah! May show ko yung dog, oh. Doon pala yung meron yun. Doon pa yung... Bukas, punta kami sa Dem. Bukas, bagong umuwi tayo. Hindi siya pwede kasi High tide na siya ngayon. high tide na malakas yung araw. So bukas ka lang naman. Ha? Ayun. Yung ano?
warm up to sa north. Warm up, norte, malapit ka na. Lapit na to. Pwede mo na, ano, pwede mo langas. Diyan, ano nga yun, Diyan, malapit ka na. Hey, what's up mga master? Andito kayo kami sa burgos, Pangasinan. Dito kasama si Bob. Ay. Paru-paru G. Paru-paru G. Paru-paru. Paru-paru G. Okay na, naka-record na yun. Tuktugtugan ko yan ah. Binabati ko nga pala yung mga taga-Quezon. Nandito na kami ngayon sa sa Burgos, Pangasinan, sa Deadpool. Jay. Wow naman. Hi, chef. Macho. Wala nung napungan na natin. Patunti ang pwede na kaya. Dito lang.
Ito lang pipin. Post mo na. Okay, mag-jowa. Ay, hindi ko. Dalawa kayo. Dalawa kayo. One, two, three, come on!